Yeah, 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 yeah. Linking on my brain. Ay, yeah, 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 yeah. Okay, yeah, okay, okay, okay. Linking on my brain. I got linking on my brain. Whoa. Magandang umaga mga kabaklang to. Ngayong araw na to ay maaga akong gumising dahil magsa-sideline ulit ako na magmason. Mason pala ang tawag doon sa construction. Kaya samahan niyo ako guys. Maliligo lang ako! Magpapaganda lang ang baklang to. Guys, kami magpapalit ng breaker. Yun! Rock and roll! Ganito, magpalit ng breaker. Kata pa dyan, kata. Sipay. Kata pa dyan. Kata taba. Batang-bata. Tapos pagkat Kata pa dyan. ay shoot na. So, yan mga kabaklang to. Tulan na. Ay, agili pati ko ha. Bariles. Agatos ka pa eh. Ano pa? Ha? Ano makatsi? Pamalit ang kapero naman. Kita mo lang mo, makupaputi na ka. Langis lang. Pressure lang ka, nagpigsa niya. Naglayang mo din nag-invento. Ano yun? At least nakalin.
Oh, close range na yun. Kailangan naman rin si Kate, sako. Yan mga kabaklang to. Charan charan. Sige mga kabaklan to, mamaya na lang ulit. Break time mga kabaklan to. Siyempre mag break time muna tayo. Siopaw. Sumusunod ka mag-babay kinala. Ang bike ko ya. Ang da bike ko, sumurutak mo ta. Simple to, kuya ko. Yopaw! Siopaw muna mga kabaklang to. Habang bata pa, magmerienda muna. Ayos. Ganito ang buhay ng mason. Legal na paraan paghahanap buhay. Pag break time mo, mag break ka para hindi ka magutom. Very good. Ah. Pagod na ang mga baklan to. Rock ng sos! Parang fishball! Sarap ng sauce. Sauce ng fishball. Yun lang, aon-dalom tayo. Yun lang, wala kaming tubig, mga baklang to. Nagpahinga lang konti. Ang sarap ng papel ng siopaw ah. Sige mga kabaklan to. Larga. Larga mga kabaklang to. Ayan mga kabaklang to. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi umulan. Umulan, 5:30 na. Natapos kami ng 5:30 kaya medyo... Ay, ang fest ko. Was na naman ako sa... Wat na naman ako sa pagka-poise. Was na naman ang beauty ko. Ay... Was na ang beauty ng baklang to. Ganoon pa man, okay naman, kaya naman mga kabaklang to. Kailangan kumayod ng kumayod para naman meron tayong ipakain sa ating pamilya. Kahit wala naman tayong pamilya. Pero kailangan talagang kumayod ngayon kasi pandemic. At least may extra tayo. Ngayon mga kabaklang to, napagod ako pero kaya pa naman. Maaga ang tulog ngayon. Baka sakaling may magtatawag ulit bukas para may extra ulit. Salamat mga kabaklang to! Goodbye Philippines and see you world! Baklang to!